lang kuya. Sana ko. Subscribe si kuya. Oo, subscribe naman. Subscribe niya 30 kasama na tayo. din. Violet na blue sa kanila. Di blue latan. Bulatan mo. Blue and white chicken. Hola. Masarap marinig. Nagsakit naman. Natulad kay ate. Dala ka? Pero, Ayun, subscribe po ako. oo na.
Which one, sir? Magkasensitiis yung dalawang pelikula ng doktor. Magkasensitiis sila. Kaya yung pera ng nakakalimtan ng magaling yung bata.
Yung hinahanap ko din sinelas ko. Black. Kaya ano? Ayan. Sinelas. Asawa yun, no? Yun yung unang asawa niya. Asawa. Isang doktor hindi yan. Ano yan? Gusto niya rin pero yun yung sinasabi. Pero hindi pa rin siya nag-ano na pang-try ba? Hindi ka talaga diba, ano siya, naghahanap siya ng suporta. Yung isa na ang sarili ko sa kanya isa na nagsiluduan ng wala. So at least, hindi ako dalawa ng beses. Kaya ako sige. Malapit na rin ang oras. Ang oras na lang. Tambay, kami bilhin. Lagi ko sa sigarilyo. Ewan ko sa kanila. Tambay. Hilit na yung ipon. Sa ganda po. Napanood ko na din sa metro. Dito. Dito bilhin mo yun dyan. Makukulo kasi. Ito bilhin mo yun. Ewan mo. Pag nakakulit ko sa sa wifi, automatic na siya mag-download. Automatic na naman dito. Nalidilit ko siya nalidilit ko siya.
Bisa ilagtas eh.
madawat mo kaya. Lalas ka. Anong oras yung tapos? Iba na lang sa isa. Hindi lang dito. Ay, mali lang sa sila. Sabi niya, ay, ilan pa rin. Pero, baka ano na ang wala na yung sasakyan. Kasi may ay, yung height is pa rin. Pero ito yung mas maganda sa yung ang gamit ay si Ahmad ang may hawak. No? Nakay Ahmad yung yun nga. Ano? Sure. Hindi yun ang katawang sila nga. Yung ang darasakad. Kaya ang sasakyan na lang Ahmad. Tulad pa rin sa mga so yun ay kuha mo man hindi. Silang dalawa yun. Ha? Silang dalawa yun. Malaki ba? Oo, mahal is pa rin. Katulad ng puti. Parinis lang. Yung sabi niya. Ayos po. Ang sinigurya. Siguro mo kung nagawin. Mas mababa. Yan. Magalit yun. Ay, ano ba ganun mo? Hindi kasi may mga gagawin sa pamamahan. Kaya lang ako. Asa ka ba, Sidi? Sukaan dito, ha? Yung kapatid mo mag-message na wala kasama din sa bahay. Baka na mas may tulog. Babalik ka pa mamaya. Bakit ka nang bakit din, ha? Galing na galing mo.
Nag-message si Chloe no, wala daw daw kasama. Madadating mga kuya mo no. Ayos mo sige, ayusin mo. Nakikita mo na kapatid mo. Ikaw, sige na. Isarado niyo yung Chloe. Isarado mo na yung ano, pinto. Ulak mo na. Yung sabay-sara. Sino kasama dyan? Ikaw nga, hindi mo sinasabi. Sumagaling ka talaga. Ay. Ikaw nga, sinungaling sila. Ayusin mo. Sinungaling lang. Lagi ko. Sige mo babang. Lagi ko. Wala na yan. Mama lang. Babae yung kapatid ko yung inahin. Yung paanak mo, yun. Ano nang bakit anak mo? Hindi niya alam. Hindi mo alam ng anak mo? Alam ko rin natin ito. Yung takong kapatid ko. Meron pa. Puro pa alam. Puro pa alam. Puro pa alam. Parang mga ganyan. Parang masakit. Ano? Ngayon pa, nakailan pa si Hana, ngayon pa. Balat. Balat na balat. Laman pala laman. Akala ko nito ka, saan ba pwede pakargo ng ito France? Meron ba? Mas okay. Pinay lang ang nag-ano. Yung mga gamit ng iba. Yung vacuum niya na machine. Para naman ito.
Diyan sa kapatid mo. Sa bunsan mo. Sabi ko sa kapatid mo. Sa schedule. Pero, Mangalakan pala talaga ka. Paano niya? Mapanagumatang ko. Sino? May bago lang kapabili. Sino pupunta? Kapabili na. Di ba nag-cancel ka nung nakaraan? Tapos di siya nagpabook ka nung ano, hapon. Gusto nga niya ako ipag-time ngayon. Ayaw ko na. Pahinga. Kaya, it's okay if you have a problem, but after you, pagkamali daw, dami kong panapabuhay mo kasi nga may ano sila mamaya, isa. Bakit wala si Ate Jana? Wala si Nela. Baka umuwi na. Baka umuwi na si Nela. Pero off na yun. Kaya ano lang, pagbati. Pagbati sa paano. Yung pinapay na dahil. Hindi ko nga ibigay ko sa mga tinawag ko ako bukas. Kaya si Jasmine, paliaw ko siya. Ito ba ang dalawa kay Jasmine? Dalawa ko na. Kaso ayaw pa rin Jasmine. May dati na natin na natin ito. Kasama ko naman sa atin. Ay, punta di igid so nasakit. Wala kang mga. Wala kang bulaklak. Sino lang sa awa? Galit yun. Ilang oras na? Ako? 6. Ako, 10 hours. Si Ate Lisa. Ate Lisa. 3. 6. Yun lang. 6. 3. 9, 4. 5, 6. Ano lang yun? Ano mo naman na kayo isa na si Lisel? Sa Ate Lisel. Sa Ate Lisel. 3. 4. Mas ganun. Pinagsama-sama na niya ang dalawang yan. Binuo na lang yung kanan niya.
Pwede naman isang tao na lang yan eh. Kaya masama, pwede akong pumunta. Hindi makatulong si Janice. Ano kwenta? Ah, Yung sabi niya, sino? Wala kang makakasama. Ako na nag-message eh. Dahil Parang, yun na ako. Brown. Lupagan ng siyan na. Kasi ang duty ng pulisya, si ano lang naman eh. Si Malik pa sa tao. Ano, itinatama. nakakain dumalik ko. So, alas-alas pa naman siya. Ba't hindi ilagay sa umaga para ilagay kay Janice? Kaya kay Ate Lisa. Wala nang problema doon kay Sir Malik, di ba? Kasi wala naman kasalanan siya. Pero yung sa umaga, para magkasama yung mga ano dito na inilagay na. Kasi hindi makasunod. Puro na lang. Ang first outfit. Hindi lalo na sa akin. Kaya ang kapag sumuko sa isa klasa. Kaya nga. Minsan wala man sa akin siya. Dapat hindi ko sabihan mo kasi dahil i-remind mo siya. Karang O bata kaya ko. mag-Ramadan sinabi ko sa kanya natin. Kung kaya mo ibigay sa iba, ibigay mo at ako'y paskin. Sabi ko yung regular ko, sabi ko. Pero kung yung regular ko naman ay natanggap naman ka ng iba. Kaya yung matanglaga, agad-agad ko naman ito. Kasi hindi yung tuloy sa kakasama ko. Hindi lang talaga natanggap ay ito. Shin. Sinasin na kasi na Ah, si Ate okay. Lisa na nakita na. Sere nakapunta na. Yung una nila na nagbalkon. Madali rin na rin. ang kasi, Galing siya. Hinap ako. Bakit siya na Balik-balik. Bukas na. Hindi ko ra. Bukas na. Takot ko yan sa lining na yan. Yan kasi. Yan. Pero pwede yun. Kasi papatungan niyo yung masakit.
bukas kung bukas kaya. Pwede mo. Ano na? Blood ka. Gusto mo. So, sabi ko, ibigay si Nadia kay Nicholas. Sabi lang. Ay, di naman yun. Hot yun naman sa akin. Yan bang mga baby na ano mo? Na ano? Yan ano ba? Sino? Yung baby na sa mga Bata pa. Sabi niyo ko pa naman kay kuya kanina, hindi daw na kailangan. Tinanong mo siya? Kunin nyo na. Tanggalin nyo lang isang gusto. Usapin ko nila. Asan na ako? Saan sa ako? Ako. Ano yan? Ay. Ano? Gusto mo pa? Ay, lelo ka. Ay, nalibabo ka? Sa bela pa na. Bakit naman? Ang layo niyo kasi ano. Hindi nagaan sa kuya ng bilisan. Hindi, sir? Hindi. Nakakitaw lang. Ay, hindi ko na. Nag-aatok ko mag-ibig ko. Oh, bot. Ako nagsakit na ako. Ano parang blade. Parang blade na yung ganyan. Galing lahat. Yung babae sa pagkakot. Ang panganak ng baby. Wala. Ano lang?
Mga isda na. At least hindi na nakakahiyang i-rampa. Mga ba natin eh, o ba? Mga Flora. Kaya, hindi na halata no? Ay, galing mo talaga. Ayun na, patatupay. Kumatangkas. Ayaw ni Nadja. Ha? Ayaw ni Nadja. Pinakancel ulit? Ayaw ni Nadja. Wala agency. Sabi ko eh, ano na pupunta? Ang galit na sa ano. Kuya niya, di agas din nga yung bugang kanya ko. Kaya, Dala ko. Dala ko. mga din. Sa pulo. Ginala ko. Sikat na. Bumak na isang apulo. Kurkuripot. Nagagabiyag din. Thank you, kuya. Mukhang tao na yung kamay ko. Mukhang kamay na pala. Ano tissue? Basta. Ayan.
Pakita ko nga muna dito di. Ay. Ayan guys, tapos na siya.